What's up mga par? Isang magandang umaga sa inyo. So ngayon papunta ako ng Petron. Doon yung meet up place namin. Then ngayon papunta kami ng Atimonan, Rizal. Nako, ayaw. So malayo-layo yung biyahe to guys. Samahan nyo ako. Masaya to. Nasaan kaya sila dito? Eh, may mga riders dun. Hindi ko lang alam kung sila yun. Ang daming riders. Ayan, good morning sirs. So ngayon, ayan, mga kasama ko si Ulrich, bago kong kilala, naka KTM. Of course, si Ren, si Brian, ito naka CB650 na pula. Si Vincent naka MT-09. So ayan, si Tito Boji, yan yung kanyang tracer. Wow, Akrapovich. Tapos mamaya maliligo tayo. Sarap. Alright, let's go. Take off at 7:57 AM. Woohoo! All right, let's go. MT-09 natin is nabili ko March 2020 before mag-lockdown. Ito yung first big bike ko. Actually, ito yung first motor ko. A few moments later. Alright mga par, kakatapos lang namin mag-breakfast dito sa McDo. And then hintay lang namin si Kuya Soy, yung isang kasama namin. Yan ako lang. Sound check, CB650 naka Akrapovich. Yan. Wow! Grabe no? Lakas. Yon, MT-09. Ayos. A few inches later. Wow, ganda nung view. Alright. Mamaya pag-uwi, bibili tayo ng, syempre, shoutout sa mga taga Quezon, ang inyong special longganisa. Alright mga par, let's go!
na lang ulit ako nakabalik dito after a while. And before, kotse pa yung dala namin. Okay, sana tayo? Dalampasigan. Ang usok. Woo! Ganda dito. Yeah. Yeah, baby. Sarap talaga sa probinsya. Ang presko ng lahat. Palit naman ng battery. Alright mga par. So time check 11:46. Sarap! Sobrang lakas ng MT. Eto na ata. Okay, nandito na tayo. Ito na yung Bitukang Manok. Woo! Alright, grabe si Ren, oh. Woo! National Forest Park. Ganda. First time ko na lang ulit dito. Let's go, banking. Yun. Sarap. Isa pa. Ang sarap dito. Ang lamig.
Okay, slow down. Sarap. Sarap dito, sobra. Sobrang sarap. Astig. Hindi totoo yan. Naalala ko nung last time bumalik kami dito, nakakotse pa ako. So ganyan pa rin, isa lang yung pwedeng umakyat tsaka bumaba. Hindi pwedeng salubungan kasi nga sobrang tarik nga niya. Sarap. Sarap pala dito pag nakamotor. Walang wala lang sa motor. So end of Bitukang Manok. What an experience. Grabe, sarap, sobra. Woo! Grabe naman talaga ang nature. Welcome to Atimonan. Time check 12:42. Nandito na kami sa Atimonan. Samahan nyo pa kami sa aming swimming.